lumabas.
Jai. Ay, ko lang. Ha? Bibisita. Classmates mo ah. Uray kalong ah. Good morning, my loves. How was your dreaming? Did you dream so nice? Pa, Mama, bata tunan mata. Wednesday, today is holiday. You go out. You go out. You go out. Thank you so much. Pamukap na playing. Ah, may bisita ka. Yeah. Thank you, Anam. Wala, tumagpagsa. Just for a little one. Okay, pamukap. Videos here. Oh, plus one for you, pamukap. Adrian, thanks so much. Ang kaman ibaga diyan ti bisita ni Gahan. Ayaw magising ko na. Hans, sabi mo rin ko na. Bisita ni Gahan, sabi mo. Ayaw magising. Sabi makariin. Ito, June, thank you so much. Leglet lang ha, pamukap. Playing now your videos here. This is... I hope you have long videos for this 9 minutes.
much, ma'am. Thank you so much. So, dito na tayo kay Adrian. Puntahan natin si Tito June. I bought black ball pen for you, my loves. This is. June at saka si... This is it. Ano is it na to? Here's your black ball pen you put in your bag. So you can go to yeah. Mama, aan mo, ayusin. Mama, tama. Ma'am lang ta. Ayan, Victoria Park tayo, Tito June. Lucy going to your channel. At ako'y papupunta na. Kabukas lang, Idol Lucy. Hello, Tito June. Magkatawa na po si Alan. Meron, Hello, doggies. Where are you? My puppies, where are you? There. You stay out there. Bakit may secret si Alan? Ayan, Alan, playing dito sa ano mo, sa bahay. Si Adrian sa bahay. Dito yun sa Victoria Park. Si Lucy sa bahay. Ayan, at saka si Ma'am TV.
Happy birthday mo. June 4. June 26. Nalimutan mo ang tawag dyan sa panghugas. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo, naamoy mo. Ewan ko. Wala ko sa buhay mo. Bente, may still playing tayo dito? This is LAT. Ayan. So, din ka kanina ka-live tayo? Live tayo dito. Gordon Channel Dan. Ay, Kami Mau, thank you so much. Dua Heinz. Tuan ata. Name of time. Times. Child. Sika. Child na kaya. Oh, pirmahan ko na ito. Atak mo. Pirma. Isurat tinagan mo. Ang mga dakgalon. Nagtituktok na pa. Daan mo time to. Ang nagtadi kasi mo. Pamalin sa dami ko. Yay kasi mo. Tapos, Preso. bayad na last B madaya ti last two. No, di madayag. Madayag. Si Bilidong. Tangan wanta both hands. Wala. Inelita. Thank you. Give me, ano, I wonder what it was to West 22. ipalagip mo, gumatang to. Wednesday 5.
Derma, practice ka picture mo.
don't you have yan. Grabe talaga yung tingin ni Pili. Ay, baby. Na talagang si Juan, Don Alan. China nga ang pangalan. My angel here is still loading. Let's wait. Kapatid yan, ni Hong Kong. Thank you so much, anak si Raymar. Thank you so much. That year, only no episode, only China. Ay, China, China. Mega love shout out MEJ Bulag. Only no episode. MEJ Bulag. Bigyan kita ng jacket. Puntahan muna natin si China. Naku, talaga kayo ba? Playing tayo, MEJ. From China, going to you. Loading. Sino pa yan? Basta huwag lang magbasa. Kasi, Enfela still playing. MEJ, I'm in your channel now. Travel somewhere in Tangub City. Playing. Why?
on stock holding. Recipe mix, thank you so much. Yan, may tutukan yan, recipe mix na okay, Nats, nandito ako sa link sa binigay mo. Sana nandyan ka pa, Nats. Support for the
Five years na dito. Ang balin sa takinirugan dek. Wow. Ay, simba pang di mama mo, Ali. Pagpagkita na rin ikaw nanay. What? Sabali mo ni po! Ni Mama! Nagang ko. Madaya. Gumatang tanto ti ko correction tape. Agad na, agad. Ay, what? Agad mo rin yung tip kita. Kinusuma na umog gamin. Kunak lagar ko, madamdaman, umalpas ti live ko, kunak. Ang sisingit ko. Nausap mo, correction tape ko yung duling ko. Wala. Okay. Ako ni Wawan. Kabel, kumanao ka, damdama, kunak laro mo doon. Madaya. Adapi nga, pag may sa ako madeta, adapi di pa ni Hardin. Belena dun. Bangged. Aba! Dame, Bita, Di Madaya. Anong tinagan ko, neta tinagan ko. How ay ta? Zito, Biden, Esmidel, Baya! Magagkas na ako. One din. Mahantay itong pagkiyang tayo. Kagawid na ba ng bigat? Bakit natin Yes.
Nagsaya ito, kay Tiga Rabbit yun. Bago. Oh! Nalagsak. Yung mga kay Tiga Ay, di ko kayo naman. Positive ito na. Abogado? Kaya mo tagmula. At dapat tubok dita. Dili natilmat nga nagkaputi surong. Ay, so. Hindi tinamok. Ipakalin ito kini sa mula dagdali. Diyan, hindi manok. Kami nga gargaroon, tamatay. Matay namin yung... Ang lagi ito. Ang dalawa. Hoy! Miss! Doon, doon, doon! Okay! Classy! Sabi nga, nabiro ka. Ay, nang Lourdes. Nabiro ka di barangay. Nabuhan ko ang siniling ni! Can I eat this? I just want to have more, eh? Take care. This is dead by now. Stop you, Manang? Oh, dear. Oh! I need to backstab. No! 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 Don't! Don't! Ano? Dito
many times? What many times? Noon. Kailangan si Mayoy. Yeah. It is so fun! How can How did it is so fun? Yes, my loves.
Mon! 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 Natumba na. Oh!
Bye-bye. Sabihin niyo sa akin mga kinig kayo. Bakit nag-aaway yung dalawa?
Connect. Hazara channel, mega love shout out. Bigyan kita ng damit. Thank you so much. On the way para mag video play.
Kuha mo tarde. Nakapagpigsa mo. Tawel mo. Hey. Tawel mo. Thank you so much, Miss Jackie. Thank you so much. Ang lalagyan. Din, pigsa ang ulaunay ka man na diwaran. Kanibalitan mo.
kalupa data. Sipur na data. Kumon. Alvin! So, ganitkan ti kabel na banyo nga. Yung sapatos mo dyan din. Pagkini. Ako, hindi ko makikita. Malabo na pala mata ko. Bakit? Bakit malabo? Alvin. Ngayon, ano may basa dito sapatos? Bilik sa bigay Lahis natin katulad ako. Isipon mo lang tayo. Ako ka, din! Papilig naman din dito na ikatoy. Thank you so much. Ano ka mag-bigo soon? Thank you so much. Maximum, Victoria, going to your channel. Maximum videos. Ma! Ano oras tayo, ma? Awag lang tayo, ma? Kagubat pa kaya. Kaya. Ano?
Nagigos na ginagawa. Nakdamastit nila. Yan ako. Dito. Sus.
Lukman ang dita. The next thing. You're like me. Did you get backstabbed? Yeah. Hit this dude! That dude didn't stop me! Then I have no time! No. Wala. Another video, Adrian. Huwag maingay. Hala. Akin na yung mga cellphone. Nag-away-away. Mami, is going on? Ay, siya. I didn't know time. No. You thought you did it wrong. I will give you more. I know. Hoy. I'm telling you, bro. I'm telling you, give me more time. Do not listen to me.
Moon.